Inilunsad ng Department of Education ang ilang hotlines para sa mental health concerns ng mga guro at estudyante. Sa pahayag ni Education Secretary Leonor Briones, prioridad daw ng kagawaran ang pagtataguyod at proteksyon ng mental health at kabuuang kapakanan ng kanilang personnel at ng mga mag-aaral lalo na sa gitna ng krisis. Isinama ng DepEd ang hotlines ng Circle of Hope Community Services Incorporated, COVID-19 mental health responders mula sa Master Psychology Services, Hopeline PH at ang 700 Club Asia. Ang helplines na ito ay makapagbibigay daw ng iba't ibang paraan upang masuportahan ang mga mag-aaral at mga guro. Kabilang sa kanilang serbisyo ay ang mental health at psychological support services at wellness checks. Ayon sa DepEd, ang paglalabas ng hotlines ay nakalinya sa provision ng Mental Health at Psychological Support Services sa DepEd Order No. 14 Series of 2020 o ang Guidance on the Required Health Standards in Basic Education Offices and Schools. Dagdag pa ng DepEd, lahat ng hotline ay i-update kada Marso at Oktubre ng taon. Samantala, tumaas naman ang suicide cases sa Pilipinas itong nakaraang taon. Ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 4,420 ang suicide-related deaths nitong 2020. Mas mataas sa 2,810 cases nitong 2019. 57% na mas mataas ang kaso nitong nakaraang taon. Iniulat din ng National Center for Mental Health na dumoble rin ang kanilang natatanggap na tawag mula sa mga suicide-related calls itong nakaraang taon o ang simula ng COVID-19 pandemic. Maaari namang makita ang buong listahan ng hotlines sa website ng DepEd. Kung kayo ay may pinagdaraan ng problema at kailangan ng tulong ng profesional o di kaya ay may kakilala na nakakaranas ng depresyon at iba pang mental health issues at kailangan ng tulong, maaaring tumawag sa mga numerong naka-flash sa screen. Angelica Cara, CLTV News.